sa langit. Ang mga bituin na nagkasabi, pili malimutan pero ka pa rin islap Saan yung banda? Sagyan man yung banda ba? Sagyan yung banda kay? Ikaw pa rin. Mundili no? Manila na yung banda eh? Puro paano Ah, Manila ni oh. Ay, doon lang, pato ka? di mo na gusto. Paano Magipaila ko. Kadog lang ko kanta na eh. Kung paila ba, limot. sasabi, kaibigan lang ako. Oh, dagko na. Oh. Pero paano ko sasabihin kung di mo na Yung kanina bus, Manila, panahigan ba? Dili, Manila no? paano Lagi bibiyahe ba? paano ko sasabi, kaibigan lang ako. Copyright, magkatani. Hindi yung tata pagka-copyright na eh. Paano ba to kung wala ka Ayalamol oh. sa Ayalamol mo no? Ayalamol. oh, ngayon, ikaw wala na, maiba na, malaya na sa iba. Okay, muna event kami ni Cagayan de Oro City. So, wala lang kita sa actual, kita nyo sa Facebook.